back to Kusinerang Mommy. Ngayon po ay share ko naman po sa inyo kung paano po gumawa ng isang masarap na Spanish bread. At ito po ang gagamitin nating sangkap, 1/4 kilo ng sugar, 1/4 kilo ng breadcrumbs. So haluin lang po natin ng bahagya. At maglalagay din po tayo dito ng margarine. So 1/4 kilo po ng margarine. So haluin lang po natin ito ng bahagya. Haluin lang natin. And then after po neto ay maglalagay din po tayo ng vanilla extract or vanilla essence. Mga 1 tablespoon lang po ng vanilla essence lalagay po natin. And then haluin natin. So kami pong mga gumagawa ng tinapay, mga mamis, hindi namin talaga maiwasang di magkamay, pero dapat malinis po yung kamay natin. Ito po ay para ma-feel po namin yung tamang texture ng aming masa. Okay, so dapat po ganito po ang maging kalabasan ng ating palaman. So para siyang sand clay, intact po talaga siya. Okay, so kung gusto niyo po maglagay ng milk powder, pwede rin naman po. Maglalagay po tayo ng 50 grams ng milk powder. Nilagay po dito ay Milk Boy or kahit na anong brand po ng milk. So yung Milk Boy po ay isa po siyang skim milk. So kung kayo po gusto niyo rin maglagay ng ibang brand, okay lang naman. So halu-haluin na po natin. And then mag-prepare na po tayo para sa ating dough or parang pabalat ng ating tinapay. So mag-ready po tayo ng 2 lata ng tubig. Isang lata po ay 370 ml. Malaking lata po ito ng Evap. And then 30 grams na dry yeast. So iset po natin ito ng mga 3 minutes or hanggang sa mag-bubbles po siya. After 5 minutes, ito na siya. Maglagay po tayo ng isang teaspoon ng salt and 1 tablespoon ng vanilla. And then 1/4 kilo ng sugar. And 100 grams ng vegetable lard or ano tawag dito, purico. Shortening. Yan. So haluin lang po natin. Ito po, haluin natin to hanggang sa matunaw po yung asukal. Pag tunaw na yung asukal, lagay na po natin yung 1.5 kilo ng ating first class na harina. Ang first class na harina, ang brand po ng ginamit ko ay Bio. Yes. And then, maglalagay po tayo ng 1/2 teaspoon ng egg yellow food color. Optional lang po ito, mga mommies. Ito naman po ay para kunyari medyo madilaw-dilaw yung ating tinapay. So, haluin lang po natin, masahin po natin, kamayin natin para mas maganda po yung texture ng ating masa. Pero kung meron po kayong pasada sa bahay nyo, sa bakery nyo, ipasada nyo po para medyo makinis po siya. So, ngayon, di ko po siya ipapasada, kamay lang. So, iset po natin ito naman ng mga 5 minutes. So, after 5 minutes, saka na po natin ito mamasahin uli. I-rolling pin po natin siya. Okay, after 5 minutes, ito na po siya. Medyo umalsa po siya ng konti. So, and then, masahin po natin siya para i-prepare natin para sa pagpuputol. Puputulin po natin ito para pag nagpalaman po tayo, tuloy-tuloy na yung pagpapalaman natin. Okay. Mas maganda kasi magpalaman kung naka-ready na po yung mga ano natin, yung dough natin. Pare-parehas yung timbang. So titimbakin ko po ito ng 50 grams. 50 grams kada isa. Ayan. Tapos ko na po siyang i-cut. Magpapalaman na po tayo ngayon. Napakadali lang po magpalaman. Ganito lang po siya. So, banyahan po natin ng konting lard or oil ang ating baking sheet, ang ating plancha. So, maglalagay tayo ng palaman. Itupin natin. Sundan nyo lang po mga mamis, hindi naman po siya mahirap. Ganito lang. Okay? Just like that. Oh, see? Napakadali. One more time. So, ganito lang po gagawin natin hanggang sa maubos o matapos po natin o maubos po natin yung palaman natin. Okay? So, ito na po siya. Nagawa ko na siya lahat. So, after this po, i-arrange po natin siya sa ating plancha. And then, mag-wait po ulit tayo ng another 1 hour bago po natin siya isala. Pero as of now, i-roll mo natin siya sa breadcrumbs. And arrange po natin siya sa plancha or baking sheet. So, ibibake po natin ito for 180 degrees Celsius ng 15 to 20 minutes. Okay, ito na po ang ating Spanish bread. Luto na po siya. Yan, tamang-tama lang po yung kulay niya. Dapat po may konting sweldo sa ilalim. Para yummy-yummy. Masarap. So, thank you for watching mga mommy. Sana po nagustuhan niyo po ang aking recipe for today. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. And i-share niyo rin po sa iba para matuto rin po sila. Share and like my videos. Thank you for watching mga mommies. Up next po ang ating Chocomada. Bye!